Good morning, Bicolandia. Yan guys, for today's video ay papunta tayo ngayon sa event ng B2B sa Robinson's Place Naga. At nandito tayo ngayon guys sa may Bristol Motorcycle sa may Mabulo, Naga City. Sarado sila pag Sunday syempre, alam na, mag-vlog tayo doon guys. Yan, update ko kayo sa pag nandito tayo sa location guys sa Robinson's Place Naga. Ayan guys, peace. Ayan guys, nandito tayo sa may kahabaan ng Diversion Road, Naga City. Siyempre, may mga models doon na na nandun sa sa mamaya sa event ng B2B car show. At ikipag-collab tayo sa kanila guys. Mamimigay tayo ng sticker. McDonald's. Dahil muna tayo dito sa Kawasaki. Ito magpapahinga. Kung stop over natin dito bago tayo pumunta ng event guys. Yan, shoutout sa Kawasaki dito sa Diversion Naga City. Ang katabi lang siya ng ng Shell sa mga gustong bumili ng mga big bike. Yan dito. Mga big bike nandito guys sa lugar na to. Yan, Yamaha Repson. Yan, malapit na tayo Kakada na tayo dyan sa may una-una ng mga guys. Peace. Ayan guys, pupunta tayo, punta tayo sa event. At baka nandun na si si Pinoy Farmers Channel. Tara. Let's go. Kakana na tayo dito guys. Touchdown, Robinson's Place Naga. Ang linis Pasok muna tayo sa mall. Kain tayo ng itlog. Yung paborito natin. Parking muna tayo dito. Anong oras boss ang event at yan? Halos maybe pa, kamakin ako Kala ko ngunya ng aga. Yan, mamaya pa palang alas 9 yung event dito sa Robinson. Antay-antay lang tayo ng mamaya. Peace out. Yan guys, nandito na tayo sa B2B car show dito sa Robinson's Place Naga. At makikita nyo yung mga dito mga idol, mga kotse malulupit. Mga idol, makikita nyo. At sa unahan
muna tayo sa unahan mga idol. Doon tayo sa mga motor muna. Iisa-isahin natin itong mga idol sa oras na tayo. Mga idol. Oh, may truck pa nga dito. Oh. Kaya itong mga motor, siyempre yung mga motor dyan. Doon tayo sa mga motor. Tayo sa mga motor. Mga competitor dito. Guys, meron ditong CBR1 650 mga idol. Oh. Yan, napakalapit Thailand. Yung mga idol. Oh. Rider 150 Fi. Oh, hindi pa dumating yung iba eh. Yan. Ito, scooter Mio. Japan. Tayo sa kabila. Suzuki. Makalapit ah. Dami, may mga trophy na siya. Ito, sineseta pa lang. Rider. Black sa mga competitors. Big Daddy. May vulkan pa dito. Followers ko dyan, punta tayo sa Big Daddy Works Recycle Shop guys. Ayan. Dito naman tayo sa mga ano, sa dito naman tayo sa mga old model na mga kotse. Guys, nakikita nyo. Nakikita mo sa isa. Meron dito ang Mitsubishi Lancer guys. Oh. Ayan. Mitsubishi Lancer. Makaganda. Kuha kayo ng dalawang ano. Tayo isahan na lang to. Lapit oh. Tatanggalin na to. Ito pinapangarap ko. Ito yung pinapangarap kong kotse guys. Dito na sa harapan ko. Kasi hindi sa akin. Yan. Ang kotse may yellow. Ito napakalapit nito. Ito naman yung mga ano, mga BTI mga idol. Ayan, mga BTI. Yan. Malapit oh. Yung mga yan nag-entry dito sa mga idol. No, kulay yellow, napakaganda. Kulay yellow. Guys, oh. And dito naman yung ano, yung mga ano, yung mga monster truck. Yung mga monster truck guys dito sa lugar na to. Ito naman yung nilagay. Diba? Yeah. Napakaganda na ano. Hammer.
B2B car show. Na pinakamaganda dito. Napakalaki. Ayan guys, sa bahayan. Ayan. Ito. Nissan. Napakalaki. Napakalaki guys. Number 2 siya. At tayo sa kabila. Yan, Toyota. Yan. Yan, Toyota dito. Merong Isuzu. Yan. Isuzu. Yan o. Ito na yan guys sa B2B car show. Guys. Yan. Ayan guys. Ito yung stage. Mamaya may mga artista dito. Mamaya guys, ang event, alas 9 yung event, ay alas 8 yung event mamaya sa Robinson's Place na guys. Peace. Yon, what's up guys? Magandang hapon, Bicolandia. Ayan. Katapos lang ng event at pauwi na tayo sa bahay. Ayan, maraming salamat sa mga followers natin na nakakuha ng sticker ngayong hapon. At shoutout sa inyo mga boss. Ayan, dito sa Naga City. Maraming salamat sa suporta. Pauwi na tayo sa bahay guys. Naga City. Yan, big shoutout sa B2B Bumper to Bumper 2024 Robinson's Place Naga. Labas na tayo ng Naga City. Lakas ng ulan dun. Mabolo Bridge. Guys, touchdown Milor. At maraming salamat din sa mga followers natin dyan na laging sumusuporta sa atin guys. Big shoutout sa inyo lahat. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog kasi parang uulan na guys. Dito sa Milor, Camarines Sur. And have a blessed Sunday to all. Laging tandaan, mag-ingat lagi sa daan. Sheesh! Peace out.